Hello po mga madam, kumusta na po kayong lahat? Nandito po ako sa Tila, sa Austria. Naglakad-lakad po kami dito. Ito po ang nakita ko mga madam. Tingnan po ninyo, natutuwa po akong tingnan itong aso. Tingnan po ninyo mga madam, gusto po niyang uminom ng tubig. Natutuwa po ako tingnan itong aking nakita ngayon. Ayan, tingnan niyo mga madam. Ayan. Sana naman po mga madam na enjoy po kayo sa aking nakita ngayon. Ito po, huwag po ninyo pong kalimutan mag-like and share. Comment po kayo sa baba. At sana naman, subscribe naman po kayo. At marami pong salamat. At see you po mga madam sa susunod ko po na vlog. Bye!